Koblox, tinula tayo. Ayan. Ayan mga Koblox. Pagluluto tayo ng tinula. Chicken, sili at saka pipino. Yung ano, tawag dito, sayote. Yun mga Koblox. Konti lang kasi ako lang naman kumakain ng may sabaw. So igisa muna natin itong mga Koblox. Igisa muna natin. Lagyan natin ng magic sarap para masarap. Of course, asin mga Koblox. Ang likod. Yan. Yan mga Koblox. Mainit. Yun mga Koblox. Pakuliin muna natin to. Tapos ito yung ihahalo natin. Yan. Sayote at saka daon ng sili mga Koblox. Hugas muna mga Koblox. Hugas ka plato. Habang nagluluto, kailangan na maghugas ng mga ginamitan para mamaya kakain na lang mga Koblox. Yan mga Koblox. So mga Koblox, kung bago pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para manunotify kayo pag may bago kong mga upload mga Koblox. So ito, tinula tayo mga Koblox. Mas masarap sana nito, native na manok mga Koblox. May mga upload na rin tayong tinula, kailangan din mag-upload ngayon. Yan mga Koblox. Shout out pala sa mga OFW dyan mga Koblox. Ingat-ingat po tayo kung saan man tayong panig ng mundo. Ingat-ingat po tayo mga Koblox. Kasi dati rin ako OFW mga Koblox. Shoutout pala sa mga taga-Iriga, Camarines Sur. Lalo na sa mga taga Santa Maria. Diyan tayo nagsimula mga Koblox. At lumaki. At nagkaisip. Mukhang masarap itong mga Koblox, oh. Ayan na. Lutuin muna natin yung manok.
Mukhang masarap ah. Lagyan natin ang buto ng paminta. Yun. Mga ka-vlogs. Tapos lalagay na natin yung sayote. Ayan. Kaunti lang to kasi mga ka-vlogs kasi ako lang naman kumakain nito. Ayan. Ayan mga ka-vlogs, kumukulo na. Mga ka-vlogs, salamat sa patuloy yung pagsuporta sa Monching channel ko. And pakisama na rin yung mga pakipollow na rin mga ka-vlogs tong FB page ko mga ka-vlogs. Ayan. So ngayon na naman lang tayo nakagawa ng video. Ito, dinner namin ng anak ko. Kaya takpan muna natin. Ayan mga ka-vlogs. Yan. Pag malambot na to, lalagay na natin yung yung sayote, mga ka-vlogs. Dapat papaya ilalagay ko eh. Kaso, wala tayong papaya ngayon, kaya sayote lang muna. Para sa akin, masarap yung papaya eh. Mga diba mga ka-vlogs? Gusto kong humigop ng sabaw. Oh yeah! Bango mga ka-vlogs. Yan! Sabaw tayo ngayon. Parang matigas pa itong manok ah. Takpan muna natin mga ka-vlogs. Palambutin natin. Parang matigas eh. Yan! Pwede natin ilagay itong sayote. Yun. Yun. Tapos maya-maya na itong sili. At saka siling dahon. Maglalagay tayo ng dalawang sili rin na kaba. Saka dahon mga ka-vlogs. Pero maya-maya na to. Lutuin muna natin yan. Madali lang itong maluto. Ayan. Palambutin muna natin yan. Sarap nito, may tuyo. Tuyong prito mga ka-vlogs. Bagay na bagay ito. Sino ba sa inyo yung pag may tinola mga ka-vlogs, kailangan may tuyong prito, gano'n, di ba? Ako kasi sanay ako sa gano'n eh. Mahilig din ako sa tuyo. Kaso bawal nga lang. Maraming bawal na sa akin mga ka-vlogs. Ewan ko ba? Tikman nga natin. Ayun. Perfect mga ka-vlogs. Pwede. Takpan natin para madaling lumambot yung sayote. Yan. Matigas pa.
Yan. Baka malambot na to. Malambot na tong sayuti kasi. Dada. So, lalagay na natin mga kablaks, sili. Tapos itong sili naman ng dahon. Yun. Sarap nito. Sabaw. Sabaw-sabaw mga kablaks. Ayan. Mga kablaks. Kulang sa asin. Lapit na to. Pag naluto ng dahon, okay na. Kainan na naman mga kablaks. Ayan. Dinner namin ng anak ko. Hindi ko alam kung kakain yung anak ko nito. Oh my God! Sarap! Yan na! Mga kablaks, yun. Pwede na to. So mga kablaks, hanggang dito na lang ang videos ko mga kablaks. Luto na to, nagugutom na ako. So salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. And kung bago ka lang, napunta ka sa channel ko, don't forget to follow my FB page and YouTube channel mga kablaks. So see you in next vlog mga kablaks. Bye bye. Love you mama. Papatay ko na to. At papatay pa ng iba. Yun. Yan mga kablaks, sarap naman nito.